So what's up mga tol? So Banlat TV here nga pala mga tol, at new vlog, new episode at new day na naman mga tol. So ngayong araw mga tol, naisipan ko magba-bike wash mga tol, yun no, yung bike ko. So ngayon mga tol, ipapakita ko sa inyo kung ano ang iba't ibang uri ng pagba-bike wash. At see you na lang sa mamaya mga tol, at kung sa pamahidugayon na to, kaya simulan na natin mga tol. So bahalag hagarda, basta vlog yapon, sige pala yun. Funny lang mga tol, walang ending. So tubig. Wala na, hurot ng tubig. Tay. Tubig ani. Tubig ani. Kahugag ay. Go, kaayo. Dirty. Okay. Road, palitan ako ni Uban. Palitan ako ni Bindot nga ligid. Palitan ako bangko, daghan. Tapos dire, troho na ako na may troho na to ani din. Troho na ako ng kuan kanang sprocket niya, troho na to. Imo na akong mga abot o mga 100 ka sprocket. Tapos isda na ko ni kani isda na ko ni tanan, palitan na ako ni palitan na ako ni pagkakit na ano ni
Anong tawag sa bisikleta na laging basa? Ano? Hindi, bike wash. At ano ang tawag sa bike na basa, na basa, na basa, na basa? Ano? Hindi, bike wash, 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 wash. Magustuhan ko dari. Anong basa mong bike? Saan mo naman mo? Anong naman ko dari? Meron eh. Kita pa yung hugas ito. Kita pa yung kawasi kanyang bike. Stay tayo eh. Ay! Eh? May paging tubig. So ayan na yun mga tol. So yun yung mga Tagalog, pero mga kabulong Tagalog. So mao dito ang tungan mga tol, mao dito ang 10 na uri ng pag babike wash mga tol. So kadto siya mga tol. So kung naganahan mo ato mga tol, paki-share lang sa akong vlog. So paki-share and paki-like naman po sa akong vlog. Paki-thumbs up and paki-subscribe, paki-click ang notification bell para update kayo sa mga new vlog ko mga tol. Nag-ilis na rin ako karon ng mga tol kay. So kato na yung mga tol. Sige, see you na lang sa next vlog mga tol. Salamat nga pala sa mga nitanaw ng video, nagsubaybay sa mga video mga tol. Salamat sa inyo. Padung tas taas. To the goal ni mga tol. So see you na lang sa next vlog mga tol. Kung nasayahan mo mga tol, pag-share ng mga tol o lagay-lagay mo mga tol. See you. Okay, bye-bye. Ano man eh? Kami tagyani.